Hi guys! It's Genevieve. Welcome back to my channel. And today, i-review natin ngayon ang Cathydoll product na yung mga sachet nila, yung mga liliit na ganyan. Itong dalawang Cathydoll na makeup remover slash toner and serum, pero hindi ako gagamit niyan. Hindi natin siya yung intention natin itong makeup remover kasi hindi ako naka-makeup. Tapos yung serum pwede siguro. Tapos ang gagamit pala nito is yung foam cleanser nila. Okay, so bago to, matapos ko tong gamitin, itsaka ko naman to gagamitin. Actually guys, nagamit ko na siya kasi na-open ko na siya. So far, okay naman siya sa skin. At saka, itong Cathydoll Ready to White Milky White Cream Pack. Ayan guys, ang mangyayari sa face natin mamaya. So, try natin, okay? So, keep on watching. See you! Okay guys, dito tayo sa labas kasi may naligo sa CR. So, dito na lang tayo sa labahan namin. Yung dito naglalaba sa laundry area namin. So, guys, i-open na natin tong foam cleanser ng Cathydoll. Ito. Okay. So, made in Korea siya guys. Ayan made in Korea. Ayan. Tapos may 12 months, siguro hindi naman to aabot ng 12 months, 'di ba? Sa liit na to. Ayan guys. So, ang kini-claims 'di ba dito yung 1 2 3 4 5 6 na deep cleansing. So, try natin mamaya. 4 tightening kung ma-tighten ba yung 4 natin or yung makeup remover, so hindi ko siya isasali kasi hindi ako naka-makeup, and whitening toner, try natin mamaya. All day moist, okay, vitamin C serum. Okay, so ito guys, ilalagay ko na ha. Yan. Mabango siya guys. Yung basta mabango. Ayan puti. Hindi siya watery. So, babasain ko lang yung face ko. And ganyan lang daw. Yan. Tapos guys, kung mag-ano kayo ng mag-i-scrub yung face niyo, huwag yung diinan kasi yan yung cause ng wrinkles or malali yung kunot-kunot na sa skin nyo. Yan. Kasi ganyan-ganyan lang. Ayan. Tsaka guys, ito yung dalawang finger na gagamitin kasi hindi ito masyado malakas. Ayan. Ang napapansin ko guys, may mga beads siya. Kung na, ayan may nararamdaman akong beads, yung mga grains niya. Ayan. Mabango talaga siya. Mabango niya. Yan. Circulation lang. Yan. So, i-wash ko lang siya guys ha. See you! Hi guys, welcome back. So, ita-try na natin itong, i-review natin itong Cathydoll na Ready to White. Okay, so Milky White Cream Packs ito. So, tingnan natin guys kasi naging biglang white na siya dito sa picture. Okay, so as usual, may 12 months pwede siyang magamit since na-open siya. Tapos, yung expiration date niya is March 10, 2021. So, malayo pa. Ubus na po. Okay, tapos dito guys, hindi natin maintindihan yung direction kasi yan Korean. Yan, Korean siya. Ang naiintindihan ko lang dito is Ready to White Milky White Cream Pack. So, gawin na natin. I-apply na natin siya. Yan siya kaputi. Yan. Yan siya kaputi guys. Yan. Hindi siya watery. I-apply lang natin. Tapos, yung kalahati mo na yung applyan natin guys. Ayan. Kuha ko na ako ng mirror. Ito. In fairness, mabango siya. May amoy siya guys. May amoy. Mabango yung amoy niya. Kasi kung lang siya. Ayan. Hati muna natin ang ganito. In fairness, may duwi niya siyang nangyayari. Yan. Yan ba? Yan.
Mas pumuti ang side dito sa right ko. Dito. Yung ito is dry pa siya. Ayan o, dry. While dito, nag-dewy na siya. Ayan. Hindi naman siya malagkit. Hindi siya malagkit guys. Ayan. Nare-refresh na yung skin ko. Ayan, namo-moisturize na guys. Ayan o. Hindi siya malagkit. Kahit tingnan mo sa camera, parang siya, basak yung dewy-dewiness. Pero hindi siya guys. Yan yung, ito yung meron. Ito yung wala. Dry itong part na to. Yan o, dry. Yan. Ito parang basak. Pero hindi na nakakaberan yung mga blemishes at yung mga talong-tong ko sa face. Pero makita mo yung kaibahan kasi puti dito, tapos ito hindi siya masyadong puti pero ma-dry. Hi, Mama. Hi! Hello! It's Princess. Princess. Say hi. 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 Kasi makakini siya. Okay guys, so tatapusin na natin ang part guys. Abang siya, yan. May mental na parang cold yung experience ko. Parang malamig siya pag i-apply na. Yan. Yan guys. Wow! In fairness. Yan. Wow. Ayan guys. Pumuti siya, di ba? Pumuti siya eh. Naging pantay na yung skin ko. Ayan. Ito yung after. Ayan. Yung direction niya guys, nandito, apply. Amount of your face, then gently massage and leave it for 3 to 5 minutes. Use 2 to 3 times a week. Okay? Ito, hintay tayo ng 3 to 5 minutes kasi maghilamos tayo ulit. Tingnan natin kung ano result. Ayan na siya guys. In fairness, yung ini-claims nila whitening, ayan. Check. Yan. Totoo yung may mag-melt niya. Yan, check. Yan. Yan. Biglang nag-iba dito sa neck ko. Yan. Hindi white talaga siya guys. Ubusin na lang natin ito kasi sayang. Ilagay ko na lang dito sa face. Iwawash lang naman natin siya ulit. Ayan. So, massage. Yes. Pangalawang lang apply ito. Wala. In fairness. Ayan, naging ayan, naging katulad na niya ako. Ayan guys. See? Ayan kami puti. So, i-release ko lang muna siya ng 3 to 5 minutes. So, babalik ako guys. Hi guys, i-share ko lang sa inyo. Ayan o. Pag i-massage mo siya, parang may mamumuo. Ayan o. Parang yung dead skin na yan ang nangyayari yan. Sasap na yan. 5 minutes na siya. So, napansin ko siya before ko siya na-wash. Ayan. Nabaluwa yung mata kasi parang napumasok. Na ganito o. Yan o. Nakikita nyo ba yan? Ayan o. Yan. Yan. Nababakat siya. Yan. Yan o. Yan yung sasabok ko. Ayan. Siya guys. Ayan o. Nagaway talaga siya. So, iwawash ko na siya guys. Pinaalam ko na kasi may mga puti-puti siyang lumalabas. Yan. Yan o. Yan. Yan. Ito yan. Ano siya ganyan guys. Yung parang nilalabas yung mga naligas sa mukha ko. Parang dead skin na. Parang nilarab mo siya yan. Tingnan natin mamaya sa pagkidamos ko kung maano siya. Dumabi ba? Yan o. See you. Hi guys. So, we're here. Final thoughts na. Ayan. So, hindi ko nabanggit kanina guys yung mga prices nila. So, ito ay 18 pesos each. Tatlo to sila. Ito yung binili ko. Yung green one. Ayan. Ayan. May 6 ml siya guys. Ayan. So far, yung kanina, yung deep cleansing niya is okay siya. Tsaka yung for tightening, parang nagganon yung face ko guys. Parang binakat na. Parang binagyan ng semento. Ayan. Yung whitening toner niya, meron siya.
at yung moist niya, hindi ko napansin kasi hindi naman all day, so hindi ko rin sabi yan. So, vitamin C, meron siya kasi naging glow yung skin ko agad-agad. So, dito guys, it's 5 star yung bigay ko dito. 5 star kasi yung, yan singlit lang ng palette ko yan guys. So, nagmamit lang kasi siya ng palette ko. Tapos, napakamura na. Tapos, yung skin mo, hindi siya nag-irritate. Sensitive yung skin ko guys, diba? Combination yung type skin ko, type of skin ko is combination, so sensitive and oily, and sometimes nagda-dry yung part ko dito. Yan. So, swak sa akin ko, okay ako dito. Yan guys, okay ako dito. So, yung isa naman, itong ready to white na Cathydoll, which is napa-wow ako guys, kasi kanina diba sabi ko, hindi imposible na magganito yung face ko. Pero tingnan nyo naman guys, so as in, ilalagay ko yung before at yung after ko, yung dry yung face ko na hindi ko pa nilagyan ng ready to white na milky cream ng Cathydoll. Pero ngayon, tingnan nyo yun, yung fresh na parang naka-foundation na yung makeup, no makeup look yung dating ko. Ayan, lagyan mo na lang ng cheek, yung sa cheek dito sa blush, yan, yung blush, yan, so hindi mo na, pwede ka nang kahit punta ka lang ng mall, yan, ito lang yung okay na siya. Tapos, ayan, yung isa pa yung naalala ko dito guys, yung jumpsuit na challenge or ano ba yun, parang ganun parang sa Japan, yung mag-makeup ka, tapos lagay ka ng foundation, all lahat ng makeup mo, tulo-tulo yung full coverage ng makeup, tapos isubsob mo yung sa may tubig yung mukha mo, tapos ganyan, tapos i-dry ng air dry yung face mo na meron pang tubig. Ayan, yun yung alala ko dito guys, kasi nakita ko si Mama Ann Close at saka si Anakay nung time na nanonood pa ako sa kanila, at hanggang ngayon nanonood pa rin ako. Yun guys, yung kanina, yun yung naalala ko na parang jumpsuit, basta iwan ko, ilagay ko na lang sa screen ano yung tawag nila doon, kasi mag-makeup ka, tapos saka sinubsob yung mukha doon sa tubig, saka air dry lang yung pinadry yung face nila. Ayan, laging ganito na, tapos matanggal yung makeup, yun ganun guys, yung naalala ko sa product ko to. Mura lang siya guys, tapos 49 pesos sa Watson. Itong dalawa, itong Cathydoll na to, nabili ko siya sa Watson. Yan, ilalagay ko sa link, yung sa description box, yung link ng Watson, kasi sa Lazada may Watson na rin. Ayan guys, sa Watson ko to nabili. Ito ay 49 pesos, tapos may 6 ml din siya. Yun guys, tapos magamit mo siya, nice, napaka-nice niya guys, 5 stars sa akin to, kasi sulit sa budget. Pwede sa estudyante, pwede sa mga mama na yung isa lang na nasa bahay lang, ayan, pwede na ganito, nag-lip tint ka lang, tapos yan, ayan, yan na yung kalabasan guys. Na-amaze talaga ako guys, ayan, ilalagay ko dito, banta dito yung before ko, ayan. Although may blemishes pa siya or may mga taluntong pang nakikita, pero yung glow ng skin mo, yung ayan, yung may effect siya na dewy na naging healthy yung face mo. Hindi siya naging dull na yung ibang tingnan na nagdo-dry yung skin mo. Yan, ito lang tapat guys, ito lang dalawa, yan ito lang. Murang-mura, wala lang, higit na ng 50, 49 pesos lang, para ka nang makeup look. Ayan, pwede, okay na okay to sa mga sensitive skin guys, kasi nagamit ko na to before, nagamit ko siya ng morning hanggang hapon, so mga 6 to 8 hours ko siya nagamit, hindi ako nangati. Ayan, ganito lang, na-watch ko na siya, tapos umalis na kami, hinatid ko si Peche sa school niya. Ayan, ganda niyo guys, kaya ako to nireview kasi mas nagandahan ako. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang yung review natin. Okay, don't forget to like this video, guys, and subscribe to my channel, and please click yung bell button kapag subscribe para ma-notify ko every time na ma-upload ako ng new video. And again, I'm Genevieve. Welcome sa akong channel, and please guys, please subscribe to my channel. Thank you everyone, spread love,
Be grateful, guys, always. Thank you so much, and God bless everyone. God bless. Bye bye.